Good morning everyone. It's a beautiful morning. Makulimlim, cloudy. Hindi siya mainit, tama-tama lang. Gagawa tayo guys ng tea. Ayan, yung Japanese green tea with roasted rice. Masarap ito siya guys, mabango. Nabibili ito sa Asian store. So ayan, naglagay ako ng filter sa cup kasi gagawa lang ako ng isang cup. So naglagay ako ng a half tablespoon. So, gamit ko yung Keurig machine. Ayan. So, yan, ilagay ko sa sa pinaka medium na na size. Ayan. Pero pwede kayo gumawa guys ng marami sa isang coffee pot kung marami kayong iinom. So ayan guys, tapos ng tea natin. Ayan, isusok lang natin siya ng konti. So ready to drink na. Ayan, masarap mag-inom sa itong ganitong panahon. Ngayon, mag-umpisa tayo, maglilinis ng mga upuan sa labas. Ayan, ibabrush natin. Pagkatapos ko linisin lahat ng upuan, ipatuyuin, ibibilad ng konti para ready na ipasok sa garage kasi pag nag-winter na ba, tapos pag mag-i-snow, kaya para hindi siya masira.
Ayan, nalinisan ko na lahat ng mga upuan dito sa labas. Para ready na ipasok sa loob, itago na naman para sa next summer. Kasi kung iwan ko yan dito guys sa labas, yan, masisira lang. Pag pag nag winter, malamig tapos mag-snow. Ayan. At saka yung yung mga halaman. Ayan, nalinis ko na. Para ipapasok ko yan sila sa loob. Ating malunggay. Tapos ito yung isa. Taas na yung isa. And then, at calamansi. Calamansi ko. Tapos tagyelo na yung dahon. Ayan, tapos na tayo naglinis. So, pupunta na tayo ng garden para pumitas ng mga gulay. I'm here in my little garden. Ayan. Pagpamitas na naman ng ng kamatis, may okra, mag-aano na sila yung mga yung tawag nito, dahil falls na, malamig na, kaya nag-umpisa na yung mga dahon ay yellow. Ayan ang ko, yung ampalaya. So far, ayan, mayroon akong pipitasin. Ayan guys. Then, mayroon pa dito. Ayan. Then, mayroon pa isa dito. So, kung saan na yung palamig na, saka sila namunga, guys. Ayan, mayroon maliit doon. Then, mayroon pa isa doon. Ayan. Okay, so, pipitasin natin ang ating ampalaya. Maano pa siya, medyo alanganin pa siya pitasin, so iwan ko muna yan. So ito na lang, so bali, ayan. So our okra, ayan, tumataas ng tumataas, pa siya, namumulaklak pa, may mga bunga pa siya guys na maliliit. Ayan. Ayan, so far yung tomato, ayan, nagyayelo na yung mga dahon ng ampalaya. Tapos ito ay tomato. Ito anin ko na to siya, tanggalin. Pahinugin ko na lang. Ayan. Yung mga green pepper natin, nagyayelo na rin ang mga dahon. So, hindi na ito sila lalaki. So, tatanggalin na natin itong mga bunga. Ayan. Ano na siya eh. Guys, ito, hindi na ito sila lalaki. May isang may isang sweet banana. Ayan. Ayan, meron pa dito meron pa isang okra, hindi ko nakita. Ayan, tanggalin na natin. Right here, isang puno ng ng kamatis. Ayun, marami pa siya bunga, guys. Tapos yung dito sa kabila, mayroon 4 pa. So, hintayin ko na lang yan. Ayan, ito ang ibibinhi ko. Marami na, may nakuha na ako guys, 2 na para ibinhi. Ayan. Then, yun ang isa pa. So, tatanggalin ko na para mabilad. So, yan ang napitas natin.
Ito ang dalawang malaki na ibibinhi natin. Ayan, oh. Meron pa tayong sili. Oh, namunga pa siya eh. Ayan. Ayan ang basil natin. Inano ko na yan guys, pinutol. Pero, nagano sila uli. Nagsanga-sanga. So, tanggalin natin para ang ating rosemary. Tamang-tama para sa Thanksgiving. Meron na tayong gagamitin. Ayan. That's it for today. If you guys enjoy watching my video, give me a like, subscribe, hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod kong video. Thank you everyone. God bless. See you in my next video. Bye.